Nice view mga kajologs! Yun! Panalo ang tanawin, oh! Yung ganda! Lino ng dagat! Oh! Ang ganda ng panahon mga kajologs! Ay mga kajologs, nagbiyahe na tayo papunta sa Tiki Beach Resort sa Barangay Manaid. Welcome to Tiki Beach House! Ayan mga kajologs, ikutin muna natin yung Tiki Beach House. Maglakad-lakad tayo. Tara, samahan niyo ako mga kajologs. Ayan. Yun. Ganda. Kulinis. Kajologs, oh. Ayos na ayos talaga dito, oh. Daming halaman. Panalo. Ayan yung mga kasama ko, oh. Yan, papunta tayo sa sinasabing kitchen daw nila. Tara, samahan niyo po ako. Pinabidyoan. Hi ate! Wow! Ito yung lutuan nila, oh. Yung kusina nila, oh. Ang ganda. Ang linis. Ano, mga kajologs, oh. Panalo. May kwarto din pala sila dito. Yan, oh. Ang ganda. Yung mga kajologs, oh. Yun ang baba nila, oh. Yan. May malaking dalawang table. Ayan. Yung kwarto daw na yan, aircon pala yan. Yan, oh. What's up, bibit? Ayan, hindi na kapagpigil si Sir Som, kumain na sa kaldero. Labit-labit pa yung kaldero, ang kulit-kulit. Tap, tadap, tap, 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 tap. Kulit ni Sir Som, ah. Gutom na gutom na. Ayan, tamang ihaw-ihaw muna kami. Ulam namin mamayang gabi. Oy! Ate Sai! Gagapin na lang, hindi pa nagpapakita si Mayon. Ang daya talaga ni Mayon. May mga e-tape din sila dito mga kajologs na kubo. Ayan, oh. Nakaharap siya sa dagat. Pagkagabi, kitang-kita mo yung sentro ng Pakakay. Mag-ikot-ikot pa mga kajologs. Babalikan ko yung pinuntahan ko kanina. Doon sa taas, doon sa kitchen. Tara, samahan niyo po ako. Puntahan pala natin mga kajologs yung infinity pool nila. Tara, samahan niyo ko. Yun, ito yung infinity pool nila, oh. Ganda. Ayos, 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 ayos talaga. Ano na kaya nangyari doon sa mga kasama ko? Ayun, no. Busy-busy sila. Yan. Mukhang nagkakasiyahan na doon, no. Ako na lang ang kulang. Tara mga kajolog. Punta natin sila. Anong mga ginagawa ng mga pugi at mga nagaganda ang kasama ko. Ayan. Kumakain pala sila. Yan, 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 yan. Nice.
Good morning, good morning, good morning mga kajologs. Ayan o. Ay wow, mayroon pala sila ditong tree house. Hindi ko ito napansin kagabi ah. Ala kayo dyan, ala kayo dyan. Ganda ng view niya mga kajologs pagka umaga. Panalo. Ano? Ganda, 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 ganda. Ayos. Sulit mga kajologs, sulit. Ano kayang tawag sa halaman na to oh? Ang ganda rin oh. Taas. Puro lang dahon. Malinis na naman siya oh. Parang wala lang nangyari kagabi. Oh, linis kagad. Ayos talaga. Namiminti nila yung kalilinisan. Lexus yata sa zone. Hello dog, good morning. Dog, good morning. Hi. Thank you, TK Beach House. Thank you, thank you, thank you. Sa may-ari ng resort, thank you. Sir Kiko, thank you. Uwi na po kami. Thank you ulit, Sir Kiko. Uwi na kami.